Hello! Welcome to my YouTube channel, Unique GDM. Ito guys, ay may bago akong menu. Pork adobo with potato and carrot. So, abangan nyo guys until matapos kasi iba yung style kong pagluluto nito. So, kakaiba. So, panoorin nyo po hanggang matapos. So, yun. Ito po yung mga ingredients. Onions, then pepper powder, then garlic, sili, then soy sauce, then karning baboy or meat, then carrots and potato. Ayun guys, ito lang po yung mga ingredients na ginagamit ko kung paano magluto ng pork adobo. So, kakaiba po ako magluto nito. So, abangan nyo po hanggang matapos.